What is up, guys? Welcome back to my channel and you're watching Mark's Life. So today, gagawa ko ng update video for my K-pop merch. So yeah, let's get on to the video. So, naalala nyo nung 3 months ago na ito pala yung mga merch ko. Wait, kunik lang. So, itong Love Yourself album version L. And then, itong Blackpink Day album, which is ito yung first album. And then, itong mga to, yung mga chill song ciders at Hot Blue Vanilla Latte. Gagawa ako ng update kasi dumami sila. Dumami sila yung mga merch ko. So yeah, let's get to it. So dito muna tayo sa mga unofficial merch. Alam ko nakita nyo na to doon sa last update ko, which is 3 months ago. Yan, so yan mga yan. Mga unofficial merch. Ito pa, unofficial merch pa to. Wait. So, itong mga to. Alam ko, nakikita nyo na din to doon sa last update ko. Yan, si Tata. Yung mga keychain. Then, Tiny Tans. Then, yung plushies. Niregalo sa akin ng tito ko. So, yeah. Let's go to the official merch na. So wait, before we get to the official merch, ito pa pala. Ito yung first layer ng shelves ko. Doon yan. Meron akong CD player. Yan, regalo sa akin ng birthday ko. Yan. So dito na tayo sa second level. Dito muna tayo sa side. Dito meron akong Pepsi, Jisoo. Wala nang laman to, may food coloring na lang yan. Ito meron pa Jennie Pepsi, Rose Pepsi, and then si Lisa. Tapos dun sa other side is ganun din, pero blue naman sila. Lisa, Rose, Jennie, and then si Jisoo. So yeah, let's get here sa mga albums ko. Yan. So nakita nyo na to doon sa unboxing videos ko. Sa unboxing video na ginawa ko, unsealed album siya. Kuha ko lang siya ng 222 pesos. Yan. And Hypen Border Carnival album Hype version. Tapos, itong The Essential album. Nakita nyo na din to dun sa unboxing videos ko. So, yeah. Next is itong Treasure Effect album na hindi nyo pa nakikita kasi hindi ko pa pinopost yung unboxing video na yan. Pero kung pina-follow nyo ko sa IG, nakita nyo na to. So, yeah. And then, itong Kill This Love, Blackpink Kill This Love album. Unsealed din siya. And itong dalawa, kita nyo na yan. Itong Jennie solo album. So yeah. Then itong Square Up, first mini album ng Blackpink. Ito unofficial merch to, pero dito ko nilalagay yung CDs ko.
Nandito yung mga CDs ko ng YG. Blackpink Treasure. Dito naman yung Hybe or Big Hit. Nandito yung sa BTS and Hyper ko. So yeah. And then meron akong R album. And last na album ko is itong How You Like That pre-release single How You Like That. So yeah, unsealed din to. Unsealed ko siya nabili. Itong mga photo cards ko. Smart to. So yeah, mga yan. And ito naman yung sa Blackpink side. Yan, globe. Tapos yung mga freebies. Yung iba dyan freebies and yung iba official. Ayan, treasure naman to. Thank you. So, yeah. Doon naman tayo sa pang dyan. Wait lang. Yeah, dito naman tayo. I have here the BTS meal. Kajun. Basta yun. Sweet chili sauce. Yan lang. BTS meal. Yan. Ito. Ilagay ko sa frame. Itong resibo. Ganyan. Then the paper bag. So, yeah. Blackpink. Blackpink Lightstick version 2. Ito, nakita niyo na to. Yan. Itong Army Bomb, hindi pa. So, yeah. Ito yung mga poster na kadikit ko lang kanina. So, yeah. Naman tayo sa mga shelves na to, which is ito mga Pepsi, and then yung mga Chilsong cider ko na iba doon. Yan, marami akong Pepsi dyan. Merong Jisoo, Jennie, Rose. Wala pa akong Lisa. Kung gusto niya magpaano, magka naman. Joke. Tapos yun. Ang nadagdag dyan sa Chilsong cider ko is si RM. And then si Suga. So, yeah. Yun lang naman yung mga nadagdag sa merch ko. Yung mga yan. Kasi mga album. Then yan. Ito. Yan. Dagdag yung mga yan. So, yun lang. May i-upload akong video na na-spoil ko na last time sa outro ko. So, yeah. Kung hindi nyo pa alam yun, check it out. Kung ano yung spoiler na yun. So, yeah. Thank you guys for watching. Like and subscribe. Comment down below what should I do next time. Goodbye!